Ay mga kalingap, ito po si Kalingap Alvin at today kumustahin po natin si Juby. Tingnan po natin kasi nag-aalalay po tayo ng gamot para kay Juby. Almost every week po tayo nagbibigay. Tingnan po natin kung gaano po ano na po yung mga pagbabago niya kasi tuloy-tuloy naman po yung gamot ni Juby mga kalingap. Sa pamamagitan po ng tulong ninyo, sa panonood ninyo, nakakapagbigay po tayo kahit papaano ng panggamot para kay Juby mga kalingap. Tara po, kumustahin natin si Juby. So ito mga kalingap yung bahay ni Juby at sarado po. Tinatawag na po ni ate. Tao po! Uy, sinahan! Nay, kamusta na? Mangungumusta po? Yan mga. Kamusta? Ayos lang po. Anong ginawa mo ngayon? Sa tapos lang po kumain. Kumain. Tapos anong sunod mong gagawin? Nagtulog. Ano pa? Pakagising mo? Anong gagawin mo? Nagtulog. Manonood? Ano pa ang gagawin mo? Maglinis ng bahay. Wow! Talaga? Uy! Nay, nalinis na ito ng bahay. Nalinis na siya. Maganda na pala pag hindi na ng no? Hindi siya na lilipasan ng ng gamot. Hindi naman na Hindi na siya nalilipasan po, Nay. Tsaka nagbo-blooming po si Juby oh. Siguro po sa pink. Kumusta? Anong gusto mo naman ulit gawin? Pamasyal. Pamasyal? Doon sa dati? Opo. Sasunod ulit, ha? Very good ka na pati. Nakita ko yung naglilinis ka na ng bahay. Kamusta yung mga damit mo? Kasya po. Kasya? Maganda naman? Nagustuhan mo? Opo. Okay na yung pati yung niya, mata niya, tititig na siya ng matagal. Oo, hindi man ang gaya ng dati. Galing Nay. Pagmamahal lang talaga na yung kailangan. Nay? Panalangin. Nga siya, nakita ko nagsusuklay. Oo, nag-ayos na yung itsura niya talaga. Minsan, pag wala nga tubig na kukunti na igibyan kahit isang timba. Isang araw nakita ko nagsasamhod. Nagkuha ng pamunas. Nagpupunas-punas tapos hawak yung Oo nga, Nay. Talagang maaasahan na ito. Kaya mo nang kumanta? Ay, hindi pa. Nahihiya pa mga kalingap si Juby, pero napakasipag na po ni Juby. Talagang maasahan na siya sa gawaing bahay. Hindi kagaya dati na inaano ni Juby itong kanyang bahay. Binabalatan, Nay? Binigyan nga yan ng binigyan na dito ng module. Pagkatapos yun, iba pala, wala pang answer. Pagkatapos sabi ko kay Juby, basahin mo daw yan, yan module habang nagluluto ako. Sabi ko, kaya mong anseran? Nagtango. Pagkatapos sabi sa akin, Mama, mahingi na daw siyang pambili ng yellow paper at doon nilalagay. Ay, sayang din natin. Asan na po yung yung module? Nasa... Ibinalik na nga doon. Tapos, sayang din natin nakita. Sabi ni Amy, sabi yung kwenta niya, sabi ko 1 week. Ba't ibinalik na kaagad? Sabi niya.
Ay sabi ko na-answera na daw ni Juby. Mm. Pagkatapos pala, kulang pa pala yun ang sira nun. Ang bilis Nag-chat nung magtapos. Juby, sabi ko, umupo ka na dyan, basa-basahin mo. Nagpabili na sa akin ng yellow paper, di binila. Di nagsulat na siya. Sabi ko kay Julie, chicken mo daw yan, yung sulat ni Julie. Sabi ni Julie, tama man mama. Kaya lang, yung bandang huli, nag-chat si pagkapasa. Sabi ko naman, 1 week. Tapos, 2 araw lang, binalik na doon ni Julie. Sama sila. Pinasamahan ko na lang. Ang balan, Pero na marunong na siya magsagot, Nay. Tama naman daw yan sagot, sabi ni Julie. Talaga? Ang mahina lang talaga yan, yung mga magdo-drawing. Sa drawing. Normal naman yun. Talaga yan, saka yung mga... Normal naman, Nay, kahit yung iba, hindi marunong mag-drawing. Oo. Galing pala, matalino pala si Juby. Pag drawing, mga... Nay, nung pa siya, hindi pa siya nagkakasakit. Lagi siyang with honor. Ay, mula hindi nga yan nag-daycare. Tapos, hindi yan hindi nag-daycare, hindi nag-kinder. Pinag-graduan ko na lang. Pero bata pa siya. Dahil pinapaano ko siya, pero tinuruan ko siya. Yung inaano ko siya sa daycare, sabi, baga siya, kung anong kulay, yung parang tinisting siya na pinasulat, kung anong mga kulay na nasagutan niya. Pagkatapos sabi ng maestra niya, ay i-daycare mo pa yan, ipalista mo na yun sa grade 1, marami pang advance siya, Di, pina-enroll ko nga sa grade 1. Ay naunuran pa siya mulang grade 1 hanggang talaga? High school. Palagi siyang may honor. Wow. Minsan na tatlo yun, award niya. Yung ribbon niya. Tapos talino siya. Idinadayo ka sa mga quiz B? Dinadayo yan. Naalala mo pa yun? Pagkatapos pag nadayo ka, saan ka nadayo? Sa Mercedes. Sa Mercedes. Nananalo ka? Dinadayo. Apir! Grabe naman yan, ang galing niya na. Talaga nakakatuwa mga kalingap kasi ito po ay talagang nagbago yung kanyang hindi nila nga na-diretso at parang nakasikend lang yan yung nagpalpak na yun niya yung grade 12 baga pag first grading naka-with honor pa siya yung second parang palpak na yung 1 to kung competitive siya, Nay. Parang gusto niya laging may honor. Yung pag-exam niya, 9 na lang siguro yung nakakuha niya. Pero sabi sa akin, perfect daw siya sa exam. Nang mabalitaan ko doon sa 9 lang pala yung nakakuha. Tumigil na siya. Kala niya perfect? Oo, sabi sa akin. Ang pala 9 lang. May 9 lang. Yun lang talaga ang niya. Mainit, no? Kung saan na siya na nagsusupply, Nay? Kanina, nagsusupply, pinapabayaan ko lang naman. Pinapabayaan ko naman lang. Kumusta, Juby, ang pag-aaral? Ha? Ayos lang po. Naka-module, module lang? Mahirap yung module. Pero kaya mo naman. Yun daw, iba. Sabi ko, may kulang ka pa daw, hindi mo na antarawang kung ibalik pa. Sabi, dapat talaga na yung sagot doon sa hindi niya inansweran. Oo. Talagang nakikita ko nagagaling na itong tuluyan si Juby, Nay. Dapat talaga ay siya. Sabi ko kay Juby, tingnan mo ko, sige basahin mo ko. Tama naman mama yung answeran niya, mas mali pa nga yung yung i-answer. Tama naman mama, kaya lang yung bandang huli, sabi. Ba't di mo Juby tinapos? May answeran ka pa. Mahirap daw. Sabi. Hindi ko naman alam. Hindi ko naman alam yung sagot. Siguro, hindi man na binilik na siguro sa sunod, mga biyernes, upo lang sa katabi ko. Ito Juby, Nay. Pangdagdag nyo sa nyo. Maraming salamat Sir Alvin sa pag-suporta. Juby sa pambili ng gamot. Tsaka may
maganda yung resulta. Basta wag lang siyang yung bawal ba. Siguro, kahit pag na ganyan-ganyan yung bibig niya, pag nakakakain lang ng ano, Oo, yun. yung Pag kape, lalo na kape, bawal. binabantayan ko nga, ayaw talaga yan mag-ano ng gatas pag inaano. Pag binibilang ko ng gatas, hindi naman na ano. Minsan tinitimpla lang. Tsaka yung aura niya, Nay, si Juby, talagang ano na. Sabi ko, Iba na. binabantayan ko, o baka kape na naman yung naamoy ko ay baka. Kape na naman yung tinitimpla mo nga, hindi niya tinitiritso. Pero gatas, ayaw talaga naman. Pray mo lang, Nay, kasi may pag-asa ito maging 100% makabalik siya. Ano, Juby? Magiging ano ka ulit? Gusto mo magtrabaho? Pero, mag-aral ka muna. Sabi ko, mag-tsaga-tsaga ka. Parang hataan ba ng isip niya? Oo. Yung para may libangan siyang, para mapapractice baga, sabi ko yung pag-iisip niya. Hindi yung palaging nakatutok na lang kung saan. Sa cellphone, Nay, lagi siya Hindi nag-cellphone. naman siya na ano-ano lang siya pag, pero kung mahawak siya ng cellphone, hindi ko siya. Oo. Basta ano lang siya na yung hindi lang makakainom ng kape, tsaka ang mga matatamis. Tsaka yung gamot niya, tuloy-tuloy. Basta nakakaano lang yun sa pagka, halimbawa kung minsan nabili, o ano na naman binili mo, binabantayan ko nga, kung minsan hindi ko binibigyan ng pera na, o anong bibilhin mo nito, binibigyan ko, pero sabi ko, huwag matamis ha. Huwag kang bibili ng matamis, sabi ko, gusto mo, hindi ka gumaling. Sabi ko, habang buhay ka na lang, ganyan, pabalik-balik. Sabi ko, ikaw din. Kayang-kaya mo na eh. No? Hindi ka na iinom ng bawal. Nag-inom ka na ng gamot. Siya Basta- man na pinapainom ko niya ng ano, pero tinitingnan ko, sabi ko, mag-inom ka na 2 beses yung pag sa umaga ha, sabayin mo na yung 2 sunod na ano. Pag sa gabi, inaanuhan ko din yan. Pagkakain, pinapainom. Pagkain naman yan ng gamot na natutulog na muna. Grabe mga kalinga ang pagbabago ni Juby. Okay, Juby, appear. Grabe ang pagbabago niya, oh. At, sige, Nay. At nag-update lang din ako. Parang naghatid lang din ako ng, suporta sa gamot. Tsaka update din. Maraming Kasi yung salamat. ginagawa natin ay, maganda yung resulta, Nay. Talaga, inaano ko lang naman talaga pag pambiling gamot. At sabi ko, mahirap pag nawala ng pambili ng gamot. Pag binibili ko talaga. Hindi ko naman sasabi ang panggastos. Hindi ko nga inaano sa asawa ko. Sinasabi ko lang. Oo, talaga, Nay. Talaga, Nay, lang. Huwag mo lang kakalimutan din yung panalangin sa kanya. Hindi na ko naman po nakakalimutan. Laging, ano na yung sabi ko sa'yo, lagi mong yung ulo niya. Ipagpipray yung ulo niya. Nay? Na talagang maging 100% na makabalik siya sa talagang tunay na na talaga yung wala ng yung 100% na ang niya, kagalingan niya. Nay? Halos nga yan noon, halos nagduruta, umiiyak ako. Halos nagdadasal ako sa tabi niya, halos tumutulo ang luha ko, sabi ko. Kahit kapalit na ang buhay ko, gumaling lang si Judy. Kinakailangan kita. Naghihirap naman din ako. Tapos naghihirap naman lang din ako kay Joey. Sabi ko, kung pwede po, ipalit mo na lang ang buhay ko kay Joey, gumaling lang po si Joey, tatanggapin ko na. Gumaling lang siya. Buti ako, papunta na ako pagtanda ay siya. Marami pa siyang bagdaga. Kung ano-ano nang ginawa ko noon. Tapos di talaga ako na. Pero ngayon, Nay, nakita mo na napaunti-unti na maano na nga siya, hindi na siya sakit sa ulo. Hindi na. Nakakatulong na siya. Kahit halimbawa umaalis akong binabayaan ko, naandyan lang naman. Tapos minsan tinataratambay ko dyan sa pag tinampo dyan, lakad-lakad kami dyan, kahit dyan sa Blia, naupo lang kami. Yan. Tapos nauwi na kami dito.
Para sabi ko, So, hindi okay na. Paraging nasa loob na. So, okay na pala si Juby. Okay na, Juby? Anong masasabi mo, Juby, sa Kalingap? Salamat po sa pamibisita. Paghatid sa panggamot. Pagsuporta ni kay Alvin. Sa malay mo sa sunod baka pag tayo ulit ha. Makapagpasyal. Gusto mo 'yon? Saan mo na gusto ulit? Sa dun sa Anahan. Sa unahan. Sa dati lang pero sa unahan lang. Sige, no problem. Yan po mga Kalingap sa Juby. So, bye-bye, Juby.